Unang huli for today, ang lucky birds. May paparating naman bird ho. Yun, so, dalawa birds. Yan birds, birds, yun. Malaki-laki. Yun birds oh. May pumuputi birds. At yun pa, birds sa bans. Yun oh. Birds, yan oh. Oo. Blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you coming for me, hope you ready for a demon. I got eyes in the... What's that mga birds? Yun know, good morning mga birds. Yan, nandito tayo birds sa laot. Tapos, andito kami sa aming bangka mga birds. Kasama ko nga pala si Birds Toto. Yun know? Sign of the Puga na birds. At si Papang Feeds. Yun. Welcome back mga birds sa ating YouTube channel. At ngayon lang tayo nakapag-laot ulit. Ngayon lang tayo nakapag-vlog ulit dahil malakas ang ang masama ang panahon. Laging masama ang panahon mga birds. Pero sana maganda ang araw mo ngayon. At ito kami magpapandaw ng panglambat pangisda mga birds. At hindi na natin kasama yung Ayos Brothers dahil ang tatlo sa kanila mga birds, si Birds Adi, si Birds Dampol at si Birds Pau ay nagbalik na sa pag-aaral. At good luck sa inyo mga birds, galingan nyo, you know. At enjoy lang mga birds. At si Birds Reggie ay bumalik na din sa trabaho kaya iba naman ang kasama ko. Si Papang Pids at si Birds Toto. At andito tayo sa aming bangka mga birds. Yan. Maraming salamat nga pala sa 5,000 subscriber, you know, at sa mga solid viewers natin dyan, sa mga silent viewers. Shoutout sa inyong lahat mga birds. At sana makarami tayo sa araw na to. At dala-dala pa rin natin ang mahiwagang balde mga birds. Pupunuin natin to. At yan, huwag kalimutang mag-subscribe, like, at share ng ating video mga birds. Let's go! Birds oh, ayan ang ating lambat. At maiksi lang ang lambat na ito mga birds. Nasa 500 meters lang siguro haba. Yan birds, at aabangan natin ang huli. Ano kaya ang first blood sa araw na to mga birds. Yun know. Ibang bangka na to mga birds at ibang lambat na to. Ito bugat. Aabangan natin kung may pumuti. Pumuti para sa naghahatak na nakangiti, you know. Pag pumuti birds, biyaya yan. Yun mga birds, unang huli for today, you know, ang lucky birds. At ang tawagan, kung tawagan yan ay sunugan. Yan birds oh. Malaki-laki. Mga mga 2 kilo. Yan oh. Wala, natutulog lang sa... Yun birds, ang ating unang huli for today's video. Yan oh. Tuloy-tuloy na ini. At ang huling yun ay para sa inyong lahat. Shoutout, Toto nga. Shoutout nga pala kay Toto ang Lapu-lapu. Yan birds, may paparating naman bird ho. Yun. Butid. Yun birds oh. Dalawa birds. Oh. Yan birds, masi-masi na birds oh. Yun birds, ang lalaki ng mga butiti. Huwag pagaling kulira. At yan ba birds oh. Dalawang words. Andito. Paano sa pagkuha sa imo, nagpatuloy-tuloy ka pa. Andito lang pala birds ang ang malalaking butiti. Sa ibang lugar birds ay nakakain yan, pero mga professional ang yan birds. Nagluluto yan kasi delikado. Baka Kasi makagat ka to. nakakalason. Tagatong mo man siya. Yan birds. Masunod. Butiti day siguro ngayon birds. Yan o. Another butiti naman. At yun, may alatan birds. Yun o. Iangat mo birds. Yun. Para sa bird. Oh.
Pasa lang to. Pasa. Dilip lang. Yun oh. Yan sa tabi. Sa pasahan. Yan boards, ang huli for today. Yun oh. Mayroon tayong alatan. Or sweet lips ba yan sa English siguro boards. At yun oh. Malaki-laki din. Mga 1 kilo din boards oh. Yun oh. At yan boards. At abang-abang. At ang mga huling yun nga pala ay ano, i-shoutout na lang natin lahat. Yan o, shoutout nga pala kay Jose Henry Flores. At shoutout kay Boards Rins Rectra from GMA Cavite. At habang nag-aantay tayo ng huli boards ay shoutout kay ano, Rodel Villanueva. Yan, pasuspins pa yan mga boards. Shoutout kay Mamir Donaire at sa Donaire family from Davao City. Yun o. Pamilya siguro to ni The Flash Donaire. At shoutout kay Danilo Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. At kay Boards Jerry Bangati at sa Trupang Basa from Solimar del Pansol. At kay Brad niyang si Paul Thomas. Yun boards, sana yun o, abangan natin kung may pumuti. Yan, grasya yan boards. At yan o, sa mga pangmalakasang hila ni Boards Toto. Amula kay itom. At lima pang pits. Amula kay itom. Yun boards o, may pumuputi boards. Yun o, bayang boards. At para yan kay Ma'am Maricel Santos. Yun o, shout out sa Santos family. At yun, may pumuputi boards. Oh, malaki-laki. Yan boards, ang laki. Ang Iangat para makita. iangat anay boards. Iyon oh, another sunugan boards. Isabay ito. Ayan, may kasama pang alien crab. Yan oh, kudlungon. Yan oh, hindi nakakain ng alimasag na yan boards. At yun ang masarap. Yun ang masarap boards. Yan oh, ang sunugan, malaki-laki. Naisip sa inyo. Yan, at ang huli nga ay para kay Philomena Reyna from Leyte Province. Yun oh, shoutout boards. At shoutout na rin nga pala kay Duday Dudes. Yun po. Yan, shoutout nga pala kay Duday Dudes from Cyprus. Silent viewer natin. Yun oh, ang tawag dyan sa amin ay upos-upos. Soos nga pala, soos. Sa bandang dulo ng lambat mga birds, nagpahuli ang mga isda. At shoutout nga pala kay Ma'am Gloria Bagatnan. At kay Arnold Erenea from Barangay Calasutsi, Milagros, Masbate. Yun o. At yan, may paparating. Bangka. At shoutout nga pala kay Kuya Cubs Adventure. At shoutout sa inyong lahat mga birds dahil papatapos na ang ating lambat. Yan birds oh, may paparating na mga pirata. Mga kasamahan natin birds na lumalaot din ng pangisda. At binabantayan nila tayo kung maraming huli. Yun mga birds. At kudlungon lang muna. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay, pag-subscribe sa aming YouTube channel. Umabot na tayo ng 5,000 subscribers. At ito na ang pang-celebrate natin birds. Oh. Hindi man marami pero malalaki. At yun pa. Uy, may humabol birds sa bandang dulo. Yun, ang laki. Iangat anay to. Yan oh. Anay pa, gilid. Yun birds oh. Yan, first class yan birds. Yun, thank you Lord. May humabol pa. At andyan na birds oh, may hiwagang bandera oh. Nasa bandang huli na pala. At yan pa oh, may paparating pa. Yun. Kala ko birds ay uuwi kaming walang pang ulam. Pang, anong masasabi mo sa huli natin ngayon? Mga birds, marami talaga sana. Diba? Hindi pa nahuli. Yun oh. At shoutout nga pala birds kay Birds Alvaro Godoy.
at palaging nanonood. Kay Boards Dio Muldon, shoutout sa inyo Boards. At sa number 1 fan natin dyan sa Ormoc City, kay Boards Andrew Nombre. On Boards, at balik tayo sa pangisda dahil maganda ng panahon. Pero syempre mas maganda ka. Maganda ang sikat ng araw at sana maganda ang gising mo sa umagang to. At yan wow, hindi marami Boards pero malalaki at sigurado ng pang-ulam. Hindi na tayo bibili dahil may kamahalan ng isda dito sa amin. At maraming salamat. Meron pa, Boards. Yun pa. Grabe, andito lang pala Boards sa bandang dulo ang isda. Yun At pahabol na shoutout na yan para kay Elsa Bacordo from Rizal, Nueva Ecija. At shoutout kay Ramil Taganakaw from Pardo, Cebu City. Yan, para yan sa iyo Boards. Yan lang muna. At kay Boards Eduardo Lopez. Yun Happy mga Boards. Oo, Saan nga kami? nakawala pa. Sayang. Pero ayos lang Boards dahil pa naman yon, hindi pa gaanong malaki. Ito, huli. Yan ang pinakamalaki. Pinakamalaking huli at pinakamabigat na huli. Yan. Ito, libre ng sudin. At maraming salamat sa pangmalakasang hila ni Boards Toto. Boards, shoutout. At shoutout nga pala sa pinakamaganda niyang girlfriend. At mga ex niya. Ito nga pala ang sinayang nyo. Yun mga Boards, biglang nabuhayan tayo ng dugo. Kala ko wala na tayong iuwi na ulam. Pero yan malalaki. At tanggalin na natin yan mamaya na Boards. Yun mga Boards. Andito na tayo sa sa ilog at yan yan ang river view mga Boards. Yan yan dito sa amin. Mga bangka din. At dito to sa aming barangay mga Boards. Ang doon sa lugar ni na Boards Reggie sa Ayos Brothers ay nasa kabilang barangay yun Boards. Dumayo lang ako noon doon pag vlog. At yan, tanggalin na natin ating huli. At tanggalin na ng ating ang ating puging kasama. Ang ating huling isda. Ang tawag sa isdang yan Boards sa amin ay alatan. At yan siguro ang tinatawag na sweet lips sa sa English. Boards basta magandang pagka huli. Yun. Medyo matagal siyang tanggalin. Yan. At dito natin ilagay sa miwagang balde. Bagang. Yun. First blood. Yan ang asuos. At yan ang malaking sunog or sunugan kung tawagin sa amin. Masarap yan Boards sa tinola or sinigang, prito, kahit anong luto masarap yan. Dahil malaman ang isdang yan. At yan maganda ang kanyang pagka sa lambat. Yan. Nakita ko lang sa inyo kung paano Boards sa mga hindi nakakaalam ng panglalambat. Yan. At medyo maiksi lang ang lambat na to mga Boards. Ito yung lambat namin noon na hanger or palutang. Ginawa natin bagang. Lucky Boards. Ginawa namin Boards palubog. Dinagdagan natin ng tingga para siya. Lubog na siya, hindi na siya palutang ang lambat namin. Yan At sa mga hindi nakakilala ng isdang to, ito ay sunugan or sunog. Yan Ito naman ang bayang. Yan.
At yan mga birds, ang isang alatan natin na huli. Oh, malaki-laki. Wow! Maswerte ang mga kamay ni Birds Toto. Hindi man naman ganun karami pero malalaki naman mga birds at first class. Maswerte pala ang mga kamay ni Birds Toto humila. At siyempre ni Papang Peds. Medyo mahirap tanggalin. Yun, dahil malaki. Yun. Mahirap tanggalin sa sobrang laki. Ayan, At shoutout kay Birds Alvaro Godoy. Birds, ito na. At kay Birds Jobin Manansala. Mahilig din mag-fishing. Parang nasa US yata si Birds Jobin. Shoutout sa iyo, Birds. Mayroon siyang YouTube channel na Great Life Fishing. Yan. Fresh pa birds, namumula pa ang hasang. Ayan Yan mga birds, namumula sunog, birds. namumula. Kuro kamatis sa iba. At syempre yan magandang view birds, river view yan. Yan, pakita mo. Fresh pa. Yan. At yun birds, ang pinakamalaki. Kuro kamatis. Klada. Matakpan tangan ito. Yan. Birds, Ama, Aton Iloy. nakasama pang anak birds. Yung isa kanina birds, yung malaki, nakawala na. At yan siguro sinundo niya yung mga magulang niya birds dahil hindi na nakauwi. At disclaimer lang nga pala, ang butiting to ay pwedeng kainin pero ang nagluluto niyan mga birds ay mga expert na kasi may tinatanggal diyan na lason. Kaya hindi basta-bastang lutuin yan. Baka makahuli ka nyo yan at lutuin yung mga birds. Ingat-ingat lang dahil may tinatanggal dyan birds na nakakalason. Yan mga birds, ang huli for today ang lalaki. Yan ang sunugan. Yan ang alatan sa amin tawagin or sweet lips siguro yan birds sa English. Research nyo na lang at comment down below birds kung anong tawag sa inyo ng mga isdang yan. Yan! Ganda. At ito birds. Yun Yan. Tingnan nyo naman birds kung gaano kalaki yan. At pakawalan na natin to birds dahil buhay pa to. Yan Plus ito pa. Yan, mga buhay pa yan Yun Isa Hindi Sunod kay Papa. Di ba naubusan? Oxygen. At yun, magluluto na tayo mga birds dahil meron na tayong masarap na ulam. First class yan birds. Yan mga birds. Andito na mga birds ang ating ulam for today. Ating agahan mga birds. Ang breakfast natin. Ito birds sa kabila ay pangsigang. At ito naman sa kabila birds ay prito. Yun Yan, fresh pa birds na mga ulam. Yun mga birds. Mayroon na tayong panghalo birds Ito yung pangsigang prito. At yan, mayroon tayong panghalo birds. Yun Alugbati. Birds. Tirahin na natin to. Sabay-sabay na natin to magluto. Yan lagay na natin ang ating mga pangpalasa, pangpabango. Yan panghalo. Yan. At dito naman ang ating prito mga birds. Sabay-sabay na. Yan birds, kumukulo na ang ating nakulo ang tubig at saka mga pabango, pangpalasa. At yan ang ating para sa prito. Itong tinatawag birds na 2 birds in 1 stone. Yun nasa English pa. 2 birds in 1 stone mga birds. Kaya kung pagsabay niyan, ilagay na natin ang ating isda. Yun. Para sa ating tinulang alatan or ito yata tinatawag sweet lips. Yun! Antayin na natin kumulo mga birds at lagyan natin ng alugbati, gulay para masustansya ang ating breakfast. At lagyan na rin natin birds ng pangpalasa para manuot yung yung lasa ng asin at saka ang sekreto ng mga masasarap. Magic sarap. Yan.
lagyan na natin boards para umano talaga sa laman at kumalat sa sabaw. At dahil mainit na siya boards, ilagay na natin to. Yun. Buksan na gano'n. Sabay-sabay na yung mga boards para mabilis na kakain. Dahil nagutom na. Nagutom na tayo mga boards. Ayan. Yun o. Sarap. Hindi yata masyadong mainit ang ating mantika boards. Tignan natin boards. At ilagay na natin ang masustansyang gulay. Yun. Alugbate. Yun. Yan boards. Luto na. Yan o. Wow. Ting! Sarap. Yan boards. At dito na lang tayo boards magpo-focus. Pinirito. Yun o. Kanin. Yun o. At tinola. Yan ang mga boards ang ating ulam for today's video. Yan sa breakfast natin boards. Yan o. Tamang-tama dahil umuulan sa labas boards. Yan, kunting pasilip lang. Diba? Paano ba yan? Hindi kainan ng mga boards. Suabe. Yun o. Yun boards o. Papang Pids, kain na daw. Kain na tayo mga birds. Yun o. At yan ang ulam natin boards. So, kuha na tayo na itong paborito natin boards. Yan o. Mabango. At masarap. At si Boards Toto nga pala ay doon na sa kanila kumain dahil nahiya pa sa camera boards. At binigyan na din natin yun ng pang-ulam. At yan o. Ano ba yan? Ayan boards. Inakumbak mo, nakapagkasa ng tuwan. Biso. Ang gilo na. Sarap. Kuskus lang. May sisiyang mga... Wow! Kaya... Ay. Gamit kaya boards. Kaon. Pang. Sarap kumain mga birds. Sariwang isda. Yun o. Sarap boards. Fresh na fresh mga birds. Bagong huli. Maraming salamat mga birds sa panonood at see you sa next vlog. Mas marami pang mahuli natin birds at mas malalaki pa. At huwag kalimutang mag-subscribe, share ng ating video at shoutout sa inyong lahat. Happy eating mga birds at good vibes. I never answer to no, man, I still go, go, go.